Hi guys! Today's video ay mag-skirting tayo ng table for buffet. Yan. So, gamit natin itong long cloth na color blue, navy blue. Yan, kailangan may ganito kayo na cloth. Gamit namin is Gina Earth. Dapper! Namo na dira wala takil kada banda. Dili, anay na lang yun. Ala. Jingle ba yan? Jingle mo yan. Ala. Kami, makandong ba yan? Nakaskirting na tayo. Saan ka ni Danny Boy? 1 inch na, 1 inch? Ano, no? 1 inch? Oh, 1 inch. Kasi 1 inch sa kadangon na. Ayun, sa kadalaw, ano? Nga. Hello. So magtake ko diri, ikaw mo lang sa 1 inch. Ana. Ikaw mo guys. Ay dili na lang ano ito. Oh, ana timi. Ana timi. Eh ano din siya no? Bubak ko. Oh, bak. Ana diri, unsa man? Mag panak. Inso yapon. Dai, rawat ko nimong magulang dai. Ay, magulang wa. Unsa man ito? Palitan ba? Pabali ana. Ana. Dai na buka. Pabali. Oh, ala oh. Muni sitel. Ano si? Ano dito? Ano na kapatid mo? Uti ning nung dinwa. Timi.
Yan, mag-accept ako ng kuan, catering services. Alam ko na mag-skating. No? Ganun pala. Kung wala na ang tak-tak yung di man, oo, dali lang ang tanaw. Ganun mo lang. O, saan man? Ano lang? Kailangan ako ko. Dali na ako bumaton para ma-tipid ang space. Sige, ano na lang ako para. So, dapat sana'y maramdaman, lumilito, sumasayaw. Continue pa rin yung gagawin na to. Sa yung short top. Tara, tara.